So alright, good morning. So almost 5 days na nating hindi napapandar tong si ating CB. So check natin kasi 5 days siya naka-stock. Check natin kung talagang okay pa siya sa cold start. So ayan. Susi natin. Then start. Atang kill switch. Start natin. Oh. One click lang mga idol, one click. So bale ang pipe niya is Acra, naka-acrophobic siya. Then bale mga idol, almost 1 week natin tong hindi napaandar kasi nag-uulan kaya hindi natin siya napaandar. Ayan. So painitin lang natin ng konti tapos sound check natin. Grabe ang alikabok. Basa kasi mga idol matagal siya hindi nagamit. Ayan. So ayan, sticker natin. Yan ang sticker natin mga idol. Ayan, sticker natin. Grabe. Pero goods pa rin siya mga boss. Kasi almost 1 week natin siyang di napahanda. 1 click pa rin siya. Yung model nga pala ng CB natin na sa CB400 BB1 1991 model. Ayan, yun yung Philippine model 1991. Japan model 1991. So sound check natin, sound check. Natatakot yung anak ko mga ito. Grabe. One more lang, King. One more. Last one. Para magising na yung tulog. Last one. Ay, Enough na. Ito na, papatay ko na. Natatakot yung anak ko. Alright, chinek lang natin kasi matagal siyang naka-stock Check lang natin. So, off na natin kasi natatakot yung aking anak. Okay. We're out.